Magandang araw mga kalagan. Kung ang hanap nyo ay malapitang adventures, isa ang Batangas na pwede nating puntahan. Maliban lang sa magagandang beaches, meron din dito mga garden resort. At dito rin matatagpuan ang Taal Volcano, the smallest volcano in the world. Magandang araw mga kalagan, nandito na tayo sa CINTAI CORITO'S Garden. Matatagpuan sa Sitio Pandayan, Malabanan, Balete, Batangas, Philippines. Ang CINTAI CORITO'S Garden ay madaling mapupuntahan sa pamamagitan ng Startoli. Meron ito 1.5 oras na biyahe from Manila to CINTAI. Ang CINTAI CORITO'S Garden ay Indonesian-inspired ang mga carving at portal, al fresco dining area, outdoor pool at mainit na hospitality.
hearts running wild.